kanta si Armedes. Siksi ka na dito. Ayun, umangat sa kanan. May umangat sa kaliwa. Ayun na! Sinabi na sa sitis ka na! Okay. So, ano naman tayo? Road bike 17 to 19 category. Oh, mga sakali. So, bawal mo nang magkaangatan. Ayun sa amin, Arminte, bantayan nyo. Ano, bantayan nyo sa amin. Bantayan nyo sa amin. Bantayan nyo to. CJ pala yun, ha? Okay, ayun na. Kaya natin plug down eh. Okay, so sige natin dito magpa-plug down sa Air Force. Sige natin kung sinong unang mana, binabala agad si Shakno. Ang unang bumala, sinundan kagad ni CJ Cabreros. Ganyan na kasi. Uy, banatan na oh. Quick 6. 6, pag malapit. Quick 6. Uy. Sagaran kagad to dahil last category na tayo ang ating oras. Alas 2 na. Uy, andito si Roderick Acosta Jr. O, bangklingan ng labanan dito eh, oh. O, ingat! Okay. So, wala tayong breakaway. Magandang laban na to dahil match na match lang to. 17 to 19 years old. Marami dito RCC Riders. So dito si Roy Plastida ng Team NW Play. Mga Kuya Kim. Charing Sirano ng Team Aurum. Andito rin yung mga country play. Country Pure. So si White Mix, siya lang mag-isa, kaya-kaya niya. Pagkasayong. One na yan pag ganyan. Ha? One na yan, ha. One. What ka? Oo, palayo eh. O, di ba? Malaki. Karaniwan, one dyan. Okay, so wala pa rin tayong nakatakas. Mga riders, Nueva Vizcaya. Mga Nueva Vizcaya dito. Yung mga sumali sa mga sa national team, na national championship, sigurado dito sila Arvin Hernandez. Isa sa mga binabantayan nila dito itong si Hernandez eh. Saka mga taga Metro Manila. Dito rin yung batang-batang si Roderick Acosta Jr. So, mag-breakaway na tayo. Dito pa rin tayo sa 4.2 of La Union 2024. 17 to 19 years old category. Talaga ito, kailangan magaling ka sa bangkingan dito. Kailangan hindi ka sasabit. Kung ako, mahina ako sa bangkingan.
napakabilis sa kargahan. Isang linggo, 2 minutes. So, meron tayo nagbe-breakaway sa harap. Tignan natin kung sino yung mga nagbe-breakaway. Meron tayo mga nagbe-breakaway. Ito, si MJ Calioha na Nueva Vizcaya Team BFC. So, ito, meron tayo lima. Yun ang tumatakas dito sa breakaway. Ano ko si CJ Cabreros. CJ Juan. Dito si Bernis, ayun, yung nakakuan. Ikaw ang hawak mo. Yan. Ito yung wire natin. At yung wire natin isang diba? Okay, si CJ Sigera pala yun. Dito si Benita. Mga sa kaliwa taga Vizcaya yun ha. Baka dito rin si Alagano. Si Carl Ivan Alagano. Pero kaya lang. So may tumatakas ito. Angat sa kaliwa itong si Tangka. Umangat si Tangka. Sinundan ka agad ng MW Play. Nagsunuran na mga riders natin. So matibay sa bangkingan dito. Kung nervyoso ka kagaya ko dito ka lang palagi sa likod pupwesto. Medyo makulimlim na yung ating panahon. Mabuhangin doon ha. Nag-skip kami. So marami yung mga RCC dito ha. Team RCC Reptiles. Diyan si Rano dito sa may bandang gitna oh. Las Kirimit dito pala ha. John Nick Manzano. So ito yung mga advance para Nueva Vizcaya. CJ Esguera. So tumatakas. At meron pa kayong dalawa doon sa harapan. Ito. Isa from Team RCC si Brian. Ano ba? Lusong dyan eh. Si Brian ng Team RCC. Batang bata din to ha. So meron tayong isang nagbuhat ito alam ko taga Nueva Vizcaya to. Okay, so ito yung ating solo breakaway. Mabilis ha. Tagang dumidiin si Idolo 47, 49 kilometers per hour. So yung mga pusaya medyo lumayo na. So lumayo ha. Lumayo ang agwat ng ating solo breakaway dahil ito pangalawang lap pa lang ba daw? Second lap? Second pa lang to, second. Nakakadalawang laps pa lang tayo pero mahaba-haba pa na ating bubunuin bago natin may finish line. Dahil yung likoran, ayan na. 120 meters lang ay makakatikit na yung ating grupo. Dumami na itong ating second group, dumikit na yung ating peloton. So nabanat. Baka mo, nabanat itong ating grupo. Dito rin pala si Paulo Hiran. Si Lance Kirin ito, hindi ito ah. Hindi pa tumitira itong si Jaren Serrano. Ibig ng bakbakan, no? 53. Malakas yung akin. Tikitin lang talaga, oh. So, dito si Arvin Hernandez. Umangat na sa kaliwa yung si Mark Pascua. Mukhang nakabutan na nila yung ating solo breakaway. Ayo. Bumanat na si bumanat na RCC. Paano mo sa likod ha? So naiwan dito si Lance Kirimit. Ayun tayo sa breakaway. 5-man breakaway.
So, dito pa rin yung ating isang solo breakaway, ha? Kanina. Si Roy Plastrina. Ito isa. Si John Rick Manzano. Saka isang taga Vizcaya. Okay, so ito yung breakaway natin. Malayo. So 246, anim pala ito, ha. Uy, dumikit pala dito si Carl Biernes, ha. Ang mountain bike national bronze medalist. O hindi bronze to, silver. Itong si Carl Biernes ng Ilocos. Taga Ilocos to, eh. Kaya mo lang ulit, no? Okay, so madidikitan na. Ito ang breakaway natin. Ito na yung grupo, eh, oh. So biglang naglaylo, ha. Kung kailan pa dikit na, saka pa naglaylo itong grupo natin. Panataduli, oh. So mahaba-haba pa, hindi ko pa nakikitang tumitira itong si Arvin Almendez, si Jaren Serrano. Nabanat, ha. Medyo nabibinat ang grupo natin. Pinabutan na, eh. So dito rin si Jetro Bilia. Dito na si Brian. Uy, gusto ko kahit nakakatakot yung bangking dito. Alright. Okay. Napakalakas ng hangin. Pero kailan speed 55. Tara, lumalabas ako si Arvin Hernandez. Oh, umangat pa sa kaliwa isang CD na pwede makakabol pa rin ito. Si Alagano, oh, puta. Last lap. Ito, nasa breakaway itong si MJ Calleja. Grupo natin. Si DJ Perez, andito rin pala. So, isa-isa na. Isa-isa lang nagkakabaklasan. Uy, sa harapan na si Arvin, no? Benedict Tangga, dito lang nagigitna. Uy, nagpa-fountain si Idol. Lance Girimit, hindi ko pa rin nakikita ang bumabara dito si Lance Girimit. Batang bata, yun yung anak ni... Hindi pa, makikinig kayo doon. Last 3, di ba? Last 3. O, pagdating... Okay, so... Last 3! Hey, dito. So... Last 3 ba yan? Last 3! Nagpapakiramdaman tong grupo natin. Yung mga Alpas, marami yung RCC. RCC na naman yung nasa harapan, no? Mga tiga Nueva Vizcaya, Team BMCT. Marami rin pala dito. Kasi Jetro, mukhang iba na. Ang kukis ng mukha. Mukhang nakanganga na. Ito, mukhang insayado. Ito si Carl Biernes. Naman pakulay na. Hindi, insayado ito. Makita yung katawan, no? Grabe. Pang MTV. Pakulay niya. Papakalasan dito, ha. Sa breakaway, hindi nabubuong breakaway. So, may nabubuo tayo 5 breakaway. Meron dito, 2 o 3. Itong taga Nueva Vizcaya. Saka isang RCC. Saka ito naka-white jersey. Air speed 59. Pamaba ito, ha. Talaga ang sagaran dito.
So, CJ yata, CJ Isguera yata yung isa na yun. Mga RCC Reptiles. So, si MJ Galieja itong isa. So, lumalayo na sila. Bebe! Bebe mo yun? Lumalayo ah. Gato. CJ. So ito yung ating isang solo breakaway from RCC Reptile, CJ. Naku po! CJ Isguera. Okay, so ito yung ating lima ha. So madidigitan na si CJ Isguera. Tatlo, itong taga Nueva Vizcaya dito. So this is our 5-man breakaway. So lumalabang sila ng mga 120 meters lang dun sa ating main group. Last two laps na lang tayo. Dito kasi nag-aabol din sa lugod. Aabol dito. Tatlo, ito na. Lumabas na si Jaren Serrano at saka si Roy Plastina ng MW Play. So lumabas na rin ha. So hindi ko pa nakita lumalabas si Arvin Hernandez. Okay. So dito lang si Benedict Tangka. Tinatansya nila kung malayo o malapit pa. Kaya bang habulin yung mga breakaway natin dahil sigurado to, ay matihan to. Gengga mo, Jeff! Gengga mo! So si Lance Kirimit, hindi pa rin. Sino yung naka-MW Play na yun? Baka mo. Okay. So dito sa lugar na to, nagkakaiwanan eh. Dito talaga nagkakabalatan tong ating mga riders. Sa pato na dahil medyo pakahon to eh. Hindi, garap ka lang! Driver to. So dito na, nasa harapan na itong si Lance Kirimit ng Team Navy. Roy Plastina, mangat yung si Team Vizcaya yun ha. Inakatan din ni Roy Plastina. So maganda rito si CJ Cabret. Mga tayo taga Nueva Vizcaya. Marami taga Nueva Vizcaya dito eh. Ay, ubos kong ubos. Malakas din tong batang to, oh. Roderick Acosta. Bata pa yan eh. Patay niya si Tour Legend, Roderick Acosta. Kahit bata eh, so, kayang-kayang sumabay. Na-train nila eh. So asan na yung breaker? Malayo na ba inabot? Oh, wala na. So ayun na. Medyo lumabas na. Umangat na yung kiray na marang si Benedict Tangka na yun ha. O si Arvin Hernandez na. Yung lumabas sa peloton. Ubos kong ubos dito. So inaabot pa rin ba? Huwag mo ibababang yun. So pagbalik, rimatiyan na to. So
nakakalpas. Ay, meron pa tayong breakaway. Breakaway ba ba tatlo na yun? So, tignan nga natin. Wala mo. Kakabalatan mo. Hindi, isa pa. Ito, si Benedict Tangka. Ay, ito lang. Hindi breakaway. Ito lang. So, ito yung ating solo breakaway. Si Benedict Tangka. Ng Team Birena. Dasla, pagbalik, rimate yan. So, ayan na yung ating solo. Si Benedict Tangka. So, inabutan pa rin. Natikitan pa rin ng grupo, ha. So, tumatakas ito si CJ Esguera na Team RCC. Naku, nakaalpas na siya, ha. Medyo nakalamang na siya ng mga ilan. 100, mukhang makakatakas to. Mukhang makakakuha ng podium, ha. Dahil pinabayaan siya ng grupo. So, pinabayaan ang makalayo itong si CJ Esguera. Native from Tarlac. Uy, lumalayo, ha. Sige, sagarin mo na. Sige, Bulgas. Sagarin mo na. Huwag ka dapat maubusan dahil lumalayo ka. Naku, nagbabalatan sa likod. Magkakabul pa yung likuran, ha. Niyabol niya yung one. Sino? Allen. Si Allen. Pulgas mo. Sagarin mo at napakalayo. Lusong na yan, lusong. Lusong na yan. Ingat lang. So, nagbabanat dun sa may grupo. Si CJ Esguera. Bulgas mo! Dahil malapit na. Nakakalamang lang siya ng mga 100 meters. 100 meters doon sa Uy! grupo. Eh, sagarin mo na! Sagarin mo! Wala nang tingin-tingin! Sagad! Rematihan mo yan! Sprint na yan, takik! Yan! Pababa! Tingnan natin kung makaabutan to. Uy, sagad-sagad mo! Tingnan natin kung makaabutan pa itong si CJ Esguera. Dahil ayan na yung ating pero. Uy, lumayo ng bagya. Kaya sa likod, tingnan mo. Malayo, malayo. So, lumayo, ha? Sige, buta na ka pa rin, may isa. Sige, sagarin mo! Magtira ka ng bagya sa amoy sagad hanggang dulo. So, Nagkakabalatan na. nagkakabalatan na doon sa peloton, ha? Hindi pa natin sigurado kung maaabutan pa itong si CJ Esguera o may sasagad dyan hanggang pinsan dahil meron pa tayo mga 350 meters pa. Last 350 meters din, finish line para kay CJ Esguera. The fight of Team RCC Red Times. So, dito tayo. Dito tayo. So, panalo na yan. So, dito tayo po-focus, ha? Malayo ba doon? Ha? Wala kayo pa, lapit na. Dito tayo. Saan tayo? Dito na lang. Galon na lang. Ha? Ito na, may... Ay, naku po! Delay mo! May mukhang hahabol pa, Team BCC. So, ito yung grupo. Tignan mo yung video. Naku, tignan natin kung maabutan pa si CJ Esguera. Nagkakabalatan na dito sa ating grupo. Naipit pa tayo dito. Mali yung ating posisyon. Tignan natin. Teka. Naku, tignan natin kung maabutan pa. Alala. Ayan, nagkakabalatan na sa harapan. Makata si Armendez. Siksi ka na dito. Ayun, umangat sa kanan. May umangat sa kaliwa. Ayun na. Sinabi na sa CJ Esguera. Pinabutan ko. Festival sa kanya. Uy, sa kanya. Mas kilomet. Ayun.
Ayan, nagkakabot na tayo sa harapan. Makata si Armendez. Siksi ka na dito. Ayun, umangat sa kanan. May umangat sa kaliwa. Ayun na! Sinabi na kasi si Jessica! Pinabutan ko! Jessica, sa kanya! Sa kanya! Mas kinunod! Ayun! Nakabutan ko natin! Nanalo pa yata si Armendez! Grabe! Ayaw niya kasi full gas kanina eh. Mukhang inaabot pa si Armendez. Ay, si Kun ah! Si CJ, nakatag naman niya lang! Grabe! So, ang nakadali parang si Kun. Si Lance o si Armendez. Grabe, sayang!